hindi. Pagka na... Hindi namin masatransmit pagka iba yung pinadala nila. So sir, anong mangyayari po? Kapag ipinigay po sa inyo, tapos nakita nyo iba, ano pong mangyayari na sa budget bill? Iba, hindi ko... Pagka nakita namin iba, doon sa ratify namin, baka, hindi namin ipapatransmit sa Presidente. And I will tell the President that this is not what we passed. Walang pirmahan na mangyayari sa Senate. Oo. Ano na pong mangyayari sa bill, sir? Babalik po ba sa Senate tsaka sa House? Ano pong mangyayari doon, sir? Malabo na. Siguro baka mangyayari doon, baka mapag-usapan sa May 20 yun. So, kung ano na po yung next step? So deferred? Balik ng session. Deferred. Oo, katulad nung nangyayari sa mga ibang bills. No, na nabibitin, tapos na ang BICAM, pero ayaw. Ilang beses na naman nangyayari before yun. Hindi mo ma-archive House yun. mismo, yung speaker, merong mga ayaw pirmahan eh. Dahil Pero sir, hindi niya... hindi siya ma-archive? Yun ang maaaring ma-archive.